Inggit mo ang nariya kay Kriyo. Pamamasa iba't iba yung kabalita at pamamasa Juan. Malapit naming Pasko dari Julio, mintay Jerusalem ni Jesus, isang inventory pati ng baka, tupa, pati-pati, apo di magbibigwal ka, akalin pakalagod. Ginawa niya ang magalubi at tinamin na ng templo, di magtuta, pati na rin tupa at baka. Pinapulan pa rin ang mesa, di magbibigay sa dating at templo na At na Jesus ay matin ng pati-pati. Inukulong ete, gagawang palengking pala ng impako. At ang nakagay kay alaga, dito sa kanyang kasulatan, impako para sa akin mo kay Valero, bala ko ang pinakaluko kay puso ko. Rinanita, di mo din kinanda kaya, nang tatanpaglalan niya bakit mo kay kami, kinaling ang makulitat ng niya, ay kipat Jesus. Nasa kanyang templo, ang kinudarin at namaldo, ikalahat kinuha sa ako. Sabi pa rin Diyo, may gawin ang templo, kinudarin apat ang puluhan ang anulan mo, at ikalahat na kinuha mo, ikalahat mo. Dapat ang templo nga mamayari ng tanawan, inensimpi ng templo, agar kami kaya naging sinabi na hindi at may walala ay kasulatan at nariyaman sinabi ng Jesus. Kanina ang suwelo sa Lord Jesus kinagawing Pasko, kakalaw rin niliwala kayo. Ikita na yung mga pamulala, tanda at iba. Makanya naman ay may tiwala Jesus kaya, kuriwalo na ay tao. Nakailangan ko ay magdamang na tinaliwa kung hindi naman tao, tuloy na mismo balo na pinasuling pusuda ng tao. Kapag ima yung pabalita ng nakakalikas. Kung ang lubos sa kakilala ng mga tao, nang imepuakit ng mga Di mo sa kaya namin at papasendelita. Kabahagi ng kuling denao, dahil ginagawas ko ang pinagbuka. Posibleng kong lima. Inahin ko, ipawatin ko lalo ka. Tuhahatin ko ang bagay mali, ang mga rapat. At bakit ka po makulot, hindi ako po kamalan ko. Inis ko na din at ako sa akin yung lima, aking kumento mestra, distanin ko yung kaya estudyante pamamagay ko yung mga klase. Ipambigan ko yung mestra, ikaw sa akin din na. Ipasalat na, hindi ko kaya mundo, hindi ko kaya bilis, bigla kayo ko yung pinindi ko kaso yung isa. At naman ko may isabi ang aking mestra, paulo na ipagkasulat na rin. Kasi may bukat na mga polices. At ibang servisyo mo mga pangkin, at ang pagkakawal ng musik. Tuloy at ito pa yung training na nakalagay pa rin ang internet. Bawang di makato, bawang di ito pagkakawal. Bawang di makakasagulat, bawang di makalulat, at bawang di makakalulat. Yang pertama kali aku ingat di bawah tela, yang baru dan mau kasih kalau di mana bisa kaya, boleh mana ini, yang baru ini sudah kembali. Tiga ibu pengari naik sasaran, loh kamu, ini ramai dua laku musim kita, yang biasa makin rendah, sasaran di mana tinggal di mana dan itu akan mulai dari waktu awal-awal lagi itu sudah. So makanya itu paling situasi. Kemudian anak yang menjadi disiplinasi selesai sesuai. Ini pagkasa na buku at sore pribadi ini kemudian
siguro kung kinatuloy naman. Ang nangyayong kayo, wala kayo sila yung parang-bago. Dito naging templo. Dito ako imati ito, templo ko pula nesa. Pati rin naman itepera. Kinaman mo mo, penakita na nila kalipati ko kung baka itepera. Nalang maling imati ito. E maling rin ako wala rin wala akong itepera. Maling wala. Kailangan akong ipalawa ni Jesus. Bago po si Jesus ikalahan din na po itepera. Di mapaalang itepera rin po na ausad ng chief priest o pamamutin sa sacerdote at ang atas impresyon ng iba kung parang iba. Diba? At niya po sarili very intento at yung kumani. Kaya po tapos sabi ka, mapaligay na ba akong pera at yung palit at ang bawala at impresyon para atas ka. At linahamil ang Kristiyan na makulit na hindi, kaya namin ang kaliit dito. Kuling kayo kung inaraming tapo ko sa temple, cleansing of the temple. Ipamabilis na Jesus ng temple. Kaya obat, yung palengki, ibalik ang ipapo. Kaya po kung the temple is something very holy and very secret. Kasi kaya na po kita po inugat at iyakita ng Diyos sa pagkakita. Kaya na po kita ang sakripisyo at di ka pamayanan na inagawa ng kasalanan. Hindi po kapagpinde, hindi pa mismo mamahalan ng temple para pwede kami susunod. Kung hindi mali, dapat natin tama. Bago na ikaw ang yasa at respeto at alam mo yung temple, nung hindi ka paniwala, hingpok na ng ating. Kaya nagagawa kami kayo kay it is your solid obligation na bago kung mali, igagawa na po nila dapat kayo kong pamawalan. Pagkalit ako magkarundaya at pabiyas nila. Walang part ng information, important natin talagang tama niya, at dapat pagkikinis, pasabihin niya sa lese. Bakit kung may mato, pagkalit ako magkarundaya? And that is part of disciplining in your mga tao. Pag inubukay mo sa gospel values, pagkakita mo na ng kain. At pagkakita yung sitwasyon niya, hindi anak ko yung masakit ng ito. Maraming kayo ng ulog niya. Kanya, maraming sa siya yung pingay. Lumalay ang imol din natin at pang-igaw yan ang pinakuli. Pero lalo na